Tita, anong masamang hangin na nagdala sa'yo dito sa bahay ko ngayon? Nice. You have a very nice place here, Celine. Sariwang hangin, magandang view. Tahimik. I'm sure bukod sa property ito, marami pang iniwan sa'yo si Brian. Talagang sinuwerte ka sa napangasawa mo. You truly are a good fisher of men. Although I can't say kung maswerte rin si Brian sa'yo. How may I help you, Tita? Quit the pleasantries, Celine. You and I both know we can't stand each other's guts. Huwag na tayo magplastikan. Why are you entering my son's life again? Excuse me, mali yung information na nakuha mo. I am not entering his life again, nor is he entering mine. You expect me to believe that? Nakita ko kayo. Nakita ko kayo with my own two eyes. You slutty, lying little bitch. Baka nakakalimutan mo, Tita. Nandito ka sa loob ng bahay ko. Huwag mong hintayin na patulan kita. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na. You know why I hate you so much? Akala ko dati, hinahabol-habol mo yung anak ko because you want to lay your hands on our money. Pero hindi pala. Dahil kahit ganito na lang kami, andyan ka pa rin bubuntot-buntot, hounding my son like the bitch that you are. And no slut can do any good for any son. So if you have any love for my son, huwag ka nang pumosisyon sa buhay niya. Don't screw his life any more than it already is. Do you know why JB's life is screwed up? Because you screwed his life up so bad! Ginawa mo siyang robot. Sinusian mo siya para gawin niya lahat ng kapritsyo mo. Ano nangyari sa kanya? Nagkandaleche-leche ang buhay niya dahil sa'yo? Huwag kang magmamalinis ka na nagmamalasakit ka dyan para sa anak mo. Because if you really have any concern for the welfare of JB, my advice to you is to just get off his back. I'm sure. Ang saya-saya mo ngayon. Tuwang-tuwa ka dahil wala na sa eksena si Brian. Kaya yan ka na naman. Umariba. My God. Wala ka bang kahihiyan? Hindi pa inuuod ang bangkay ng asawa mo sa ilalim ng lupa? Lumalandi ka na naman! Ah!